matigas. Potato. Lang yung kunti. Kunti lang. Ay, Maliit pa. Small. Yeah, but you want them? i-boil mo lang po yun. I want very small now for ya. Dito, oh. Ay! Small, too small. First time in my life, And first time in my life. I see potatoes. Maliit. Maliit pa. Hindi pa siya kuya. But, Kaya lang patay na eh. Hindi pa naman kasi patay talaga eh. Ayun, bakit basa yun? Tanggal na. Maano na? Putol. Naputol. Masarap yan kuya, ilaga mo lang kuya. Tapos ano mo ng butter na? Ano? Kasi malang... Smash potato. Ang konti. Ang liit pa. Meron pa kaya yun sa ilalim? Wala na. Isang puno lang to eh. Dito ka na, what to do now? Habang ko ulit. Kuya sa atin ba, mahirap ba yung mag-ano yan? Hindi matali sa Baguio. Dami nito eh. Sa mga ano lang, Yan, malaki. sa normal lang, mahirap ba? Ang liit. Kuya, saan ka nakakuha ng seed na yan? Wala. Yung isang patatas dyan. Ah, patatas talaga yan. Hindi ko na ini. Tumubo eh. Pati yun. Tanim ko. Oo, yan. Yan, marami yan siguro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Para meron pa din kuya. Wala na. Pao natin ulit. Baka tumubo pa. May trabaho naman yun siya. Ayan. Yay! Is it? And salt pa. Wow! Sa'yo na lang, hindi mo nang mahilig dyan. Ikaw mahilig ka naman sa mga ganyan-ganyan lang. Galing mo na. Hindi, kay kuya. Hindi, meron pa doon. Meron pa din. Hindi naman mapapansin niya, may patatas.